Salamat kaayo Mr. Chair. Um, 'wag nating kalimutan. May bombshell na inamin ang dating presidente kanina. Sinimulan niyang i-implicate, ilaglag yung mga dating ilan sa mga dating PNP officials natin na involved daw sa Davao Death Squad noon. Pero si sila mismo, sinabi nila na may death squad sila. Siya. Bagamat hindi daw police, may death squad siya. Yun yung iniimbestiga nga natin dito, Mr. Chair. Yung war on drugs, yung extrajudicial killings na nangyari nung war on drugs, sinimulang modelo sa Davao noon, tapos iniimbestiga natin kung yun ang ginamit na template o modelo para scale up nationwide. So, bombshell yung sinabi po ng dating presidente na meron na silang death squad. Ano man ang pangalan yan, police o non-police ba yan? Kasi, it looks like what we are investigating now. Yung ginamit na instrumento para sa war on drugs, na nagbunga ng napakaraming extrajudicial killings. You are For the record, Mr. correct, ma'am. Yes, Thank, Thank you, ka Mr. Talaga. Chair. Tama ka talaga. So, ganito na lang. Wag na lang yan, police. Kawawa yan, wala yan. put sa Daba experience daba uh, ako ako imbestigahan niya ako set a date for an investigation para sa akin ako ang imbestigahan niyo at kunin niyo yung record sa daba yung namatay at sabihin ko sa inyo kung wala akong <laughs> Alam mo, nagwarning ako, wag kayong gumawa dito. Kasi gusto ko ang Dabaw. Ang Dabaw was a very kawawa noon. Alam ninyo, ala, alam ninyo sir, alam ko. Panahon ng NPA, nung hindi pa ako mayor, kita mo ang Dabaw. Left and right ang hold up, walang makalabas sa bahay pati mga pulis takot kasi nandyan yung mga NPA, pinapatay sila. Kaya sinabi ko, nagagyat ako sa bukid, nung namayor ako, sabi ko, ayaw ko ng away sa inyo. Pero yung mga pamilya ninyo, nandyan sa syudad natin. Yung mga tap, Hunso ng Communist Party, Bilangin ninyo sa ilan na ang taga Dabaw. Saan ang pamilya nila? Sa Dabaw. Kaya umakyat ako sa bukid. Sinabi ko, stop it. Huwag ninyong patayin ang mga pulis ko kasi putang ina yung pamilya ninyo. Yayariin ko yan. Mr. Chair, if I may, dahil matagal na po yung sa NPA, kung maaring mag-follow-up question ako sa dating President ahead, Mr. Mr. Chair? Death Squad. Mr. Ahead, Salamat ka Mr. Chair. Kanina, sinabi niyo there were seven people dun sa inyong self-described Death Squad. Ano po yung mga pangalan nila? At describe yung structure ng organization na sinet-up nyo, yung Death Squad na iyo. Yun? Yung Death Squad ko? Uh, ang Death Squad ko, ma'am, is... Uh of it is organized. Hangad dyan lang. Ano po yung structure ng organization na iyon? Against criminals. Hindi po, yun yung task siguro na binigay niyo. Pero anong structure eh, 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 ng dead squad niya iyon? Eh, structure against crime and criminals. Ibig sabihin, ano po yung setup yung at sino yung pitong yon na miyembro to ng death squad niyo? Fight nyo? crime. No sir, yung pangalan nung sabi niyo pat pitong tao na nasa death squad niyo. Mukhang patay naman sila lahat, ma'am. It's okay, sir. Ano pong mga pangalan nila? You know, when I was mayor, it's about 40, 43. I am now 73. For the life of me, I cannot remember the name. And ano po yung structure And, nung pitong yon? Merong bang team leader, may dalawang teniente, then may apat pa na tao? Ano po yung structure ng organization na iyon? I said, I am 73 years old. Hindi ko nga alam kung bakit nandito ako kaharap mo. Sir, I'm sure alam nyo kung bakit kayo nandito. In fact, kayo po yung nagsalita ng pinakamarami sa resource persons. Well, May reward po ba yung pitong iyon sa death squad nyo? Again, ma'am? May rewards po ba ang ibinibigay sa mga miyembro ng death squad nyo tuwing nakakapatay sila? Police? Police ba yung death squad nyo? Yung Ay, yun ang allegations. Di, di, hindi po, yung wo, sinabi nyo kanina. Wo, wo, wo ah, hindi po ako lumalabas. eh, may ibang lumalabas. O, yung sinabi po ninyong death squad, may rewards po ba yun? Centered sa police na sinasabi na binabayaran. No, sir. Pina-follow up ko yung sinabi ninyo. Ay, civilian? Oh, so, kung civilian yon yung sinabi nyo na death squad nyo na pitong tao may rewards po ba yung pitong taong iyon kapag nakakapatay sila? Ay, hindi ma'am, mayayaman yung mga maraming gago na mayaman sa Davao. Ano pong koneksyon ng mayayaman sa Davao? Oh, gusto pong mamatay ng, ng mga kriminal. Because Ibig they, sabihin, they want their city to be safe. Nagbibigay sila yung Because mayayaman ng want reward business sa death squad. Try. Yes sir, bago po 'yan. No. Sinasabi nyo ba na yung mayayaman sa Davao nagbayad sa death squad para pumatay? No, no hindi ma'am. Sila, si sila Colonel mismo makasakit po ba kasama sa death squad na iyon? Sino? Colonel Makasait. kasama po ba sa death squad na iyon? Colonel Makasait, ma'am alam mo sa totoo lang, mahabang istorya to. It's okay, sir. Maikli lang sana yung sagot. Pero ang problema, ma'am, patay na yung tao. Si Colonel Makasait ay patay Ayaw na. Ayaw kung marami. May... policeman, Police officer in the police department. Pero patay na yung tao. Okay, sir. May wag, rewards wag po ba sila? kung anong history yung tao na yan, patay na. Okay. May rewards po ba sila, yung mga miyembro ng death squad nyo? Sino? Ako? Magbigay? Yung pitong miyembro. Kung sino man ang nagbigay, may rewards ba sila kapag pumapatay o, sila? Walang reward, ma'am. Walang rewards. Police yan. Lalo hindi ng police. Bakit Wag... ako magbigay ng rewards sa mga... Paiba-iba. Hindi po. Paiba-iba po yung yan. sinasagot nyo eh. Hindi ko tinatanong yung mga police. Uh -huh. Tinatanong ko po yung mga miyembro ng death squad nyo. Oh. Binabayaran ba sila kapag nakakapatay sila? Wala. Wala. Okay. Libre so libre so, lang so, ng payment Senator, this is just an intervention. We, yeah, sorry, we have to follow. I apologize Mr. Chair. Yes. I uh, I please, uh, submit please. Mr. Okay. Mr. Okay. Chair. The time for Senator Estrada has expired. Uh, Senator Villanueva uh, for just Mr. And, yes, interjection. objection. Yes, Mr. Yeah. Chair. Mr. Chairman, I've been here for more than four hours and uh, according to uh The ground rules set by the chairperson himself, we will be staying here only until four in the afternoon. So, the we latest. Only, we only have about 38 minutes, uh, and I'm the only senator who did not make any uh, opening statement. And uh, uh, just to uh, uh, expedite the uh, deliberation, uh, Mr. Chairman, may I just be allowed to move that my opening statement be inserted into the records? Uh, for, Come sec, please. For, for, yeah. for, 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 yes, Senator yes Mr. Bre Mr. Chairman. And let me just state for the record, Mr. Chairman, our consistency in this particular uh, issue, Mr. Chairman, since time immemorial. We have been uh, very keen and very uh, serious in uh, our uh, intention to, uh, to uh, address the problem of illegal drugs. and that is why war on drugs per se is a, a, a very noble intention a a a, uh, a uh, worthy Mr President Mr Chairman of our support yung war on drugs importante lang talaga nakikita natin yung uh, tamang implementasyon at uh, makita din natin Mr President yung root cause of the problem and that's the main reason why we are all here today and uh, partly Mr President may I just uh, put also into the record the importance of emphasizing the uh, need to build the uh, capacity of our law enforcement agencies and i have been uh, consistent with that since 2016 mr president uh, when i became a member of this uh, august chamber for our enforcement agencies to uphold human rights as a core uh, part of their operations and uh, training and uh, number 2 we have been pushing for independent and impartial um, internal affairs uh, service to uh, thoroughly investigate uh, police misconduct and prevent uh, further brutality. And last but not the least, Mr. President, that I'd like to uh, raise and put into the record is that uh, there have been so many articles and uh, positions that I have been espousing, and uh, we have been calling the government since uh, the day I, I became a public official, Mr. President. We have been urging our government to view drug. or substance uh, abuse to the lens of social justice and uh, public health. Ito po'y base sa mga datos na nakuha natin na talagang isa sa pangunahing dahilan uh, sa paglulong ng ating mga kababayan sa paggamit ng droga ay uh, ang kahirapan po sa buhay. So I would just like to put that on record. If you would allow me, Mr. President, uh, and uh, I, I think uh, next in line is Senator Bato de la Rosa who is also Having a reservation that this presentation would be your uh, vice chair for today's hearing, Mr. Mr. Chairman, may I just ask uh, one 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 uh, question, Mr. President? If, if, if yes, yes, I, I will use your colleague. chairman's discretion. Ask your question. <laughs> yes, Mr. President. Thank you. Thank you very much. We are we are very honored that our former president uh, is here with us, sir. Thank you for uh, being here with us. And uh, I just noticed yung pong, uh, sinabi nyo po kanina and I'm am I'm. I'm I'm, uh, I'm humbled and uh, grateful na binanggit po niyo Mr. President kanina na yung programa and war on drugs hindi naman perpekto at uh, sinabi niyo po na meron ding mga kakulangan at pagkakamali may we know just just this just one question na uh, Mr. President kung kayo po yung tatanungin Mr. President ano po yung mga binabanggit niyo po kanina na hindi perpekto may mga mali po at uh, ano po yung gusto niyong ibahagi sa amin bilang mga legislators uh, to, to address concern, concerns, uh, Mr. President? Thank you. Sir, uh, hindi tayo nakulang sa batas. kumpleto tayo. I've been, uh, uh, once upon a time also, a congressman. Uh, prosecutor, fiscal, lahat na. Dinaanan ko na lahat, sir. It is really the determination sa local officials. Alam mo kasi ang droga is a very dangerous ano. Kaya di as, as we are talking now, hindi perpekto itong ating bayan. May mga mayor na nasa druga rin. Na dahil sa druga. Nakikita mo naman yan eh. mag -mayor. Tapos, sabihin mo, pagdating -pag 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 dito sa Maynila, may bahay na, maganda. Hindi lang nakikita doon sa probinsya, pero pag nakikita mo dito, kasi makilala, mayor rin kasi ako eh. Nakikita mo, magagandang kotse. Mercedes Benz hindi ko na, hindi nga ako nakahawak ng Panginoon kutsi na yan. Makikita mo, maraming, it's a, sir, may problema tayo sa droga. Alam mo kasi ang droga, pera. Madali, kaya, kaya pumasok lahat, pati pulis. Lahat, pa, it will, it permits the entire fabric of our society. We are talking here of extrajudicial killing but there is more to it than you look beyond. Kasi it's not really in the killing. Madali yan, sir. Madali yung isulbat. Only sa lang ng presidente na sa mayor. Kung Mayor, lahat kayo, tawagin mo mayor. Ginawa ko yan. Tawagin ko, tapos mag-isang order. Tawagin ko sa Malacan noon. Kinulong ko, tapos magsabi, magsabi ako, ganito ang gusto ko. Kaya, pero ito ngayon, sir, maraming mayor na pumapasok sa droga. Kasi nga, pera. Kailangan nila ng pera para maganda yung buhay para sa kanya, pati mga anak, pati looking forward to fund the next election to stay in power. Ganun ang kultura ng Pilipinas. Hindi lahat, hindi lahat, maraming mayor na matitino. Pero marami dyan pumapasok sa droga or on, they are on the take for the money. Kaya mag, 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 bakit tignan mo lang, kung hindi, hindi, doon sa kanilang probinsya, dito mo tignan sa Manila. Kasi ako mayor, kasi ako marami akong kilalang mayor. I cannot talk about the governors. Yung mayor lang, kasi may mayor siligman kami. Kung makikita mo lang paglabas ng mag, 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 mag kami sa Malacanian, paglabasan niya, tinitignan ko lang yung, yung mga kotse lang nila. Mercedes Benz, gano'n. Hindi naman ako nag namilet, pero ako, sorry, sorry. Thank you, Mr. President. Mr. President, yung binanggit nyo po, no, hindi ho perfecto, may mali. At uh, ang unahong pumapasok sa isip nyo na mali ay yung binanggit nyo po, determination from the LGU side, uh, Mr. President. Yes. And uh, when you say determination from the LGU side, sila po ba uh, kasama ho dito yung implementasyon? Implementasyon ng nais nyong polisiya para uh, durugin yung umpong at uh, i-address at talinisin uh, yung mga drug syndicates, uh, President? Sir, depende po sa karakter ng mayor. Kasi may mga mayor na, you know, yung complacent, tapos ayaw ng uh, always looking forward to re-election, ayaw ng gulo, ayaw magkakaroon ng problema. So, itong mayor na kung gusto niya talaga mawala yung droga, ako noon, nung na-mayor ako, I was not looking toward re-election. Wala sa isip ko yun. Ayan sila si Bato. Nung nag-mayor ako, sabi ko, hindi ako interesado na ma elected Putang ina, magtrabaho tayong lahat. Ito ang gusto ko. Patay kayo mga pulis, putang papatayin ko kayo ulit. Huwag ninyo akong... Kasi pagka-mayor ka na ano, mag, magpa-ano-ano -ano ka lang, palutay-lutay ka lang, wala mangyari sa Pilipinas, maniwala ka. Lalo na yung mga mayors na pumapasok sa droga, yan ang dapat unahin patayin. Thank, Mr. chair. Thank, thank you Mr. President. So I'm, what I'm getting Mr. President is that uh, yung uh, imperfection noong ating programa na War on Drugs uh nakabase po doon sa ilang mga local government units na wala ho talagang totoong political will para labanan ito dahil binabanggit nyo nga po uh, marami Or may ilan sa mga LGUs ang pananaw ay mareelect lang. Hindi talaga durugin ayaw at... ayaw magkaroon ng problema sa reelection niya. Yung iba naman takot lalo na sa probinsya. Lalo na yung yung nagnene ng droga may mga baril tapos may tao. Mr. Chair, with the uh, permission of Senator Villanueva, quick interjection. Yes, uh, Senator Ontiveros is recognized. Salamat kay Mr. Chair, salamat Senator Villanueva. Just to make of record na sinabi ng dating presidente na yung mga mayor na suspected na involved sa drugs dapat patayin. That is not an acceptable statement ng isang naging presidente tungkol sa mga naging kasama niyang nagtatrabaho sa gobyerno ng mga mayors. For everyone, whether mayor, whether maliit na drug suspect, kahit pa yung mga high-value targets, may due process. And the president of all, dapat ang nag-uphold niyan. So unacceptable po sabihin na ang mga mayor na drug suspect ay dapat patayin. For the record, okay, Mr. Okay, Chair. Ganito yan. Uh, Mabuti't -ma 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 dumating ako dito. Pasalamat talaga ako para lumabas... Ilabas na lang natin yung totoo. Alam mo, pagka mayor, pagka sindikato, hindi mo matanggal yan. Hindi mo basta-basta matanggal yan. And they, were, they are there. And so many stories abound. Hindi, mo naka, hindi na ako kailangan magbigay ng example sa inyo. Dito sa Maynila, mga mayors, pera. It's always money, money money, money. Kaya pag ganun either they are in cahoots with the law enforcers or yung ibang mayor, takot. Yung sa probinsya, kung magka-mayor ka, kaya wag, wag, wag kayo may nakikinig ngayon, wag kayo magpili ng mayor na pitsugin. Kasi pa, wala talaga mangyari pagka mayroong mga sindikato, ex-policemen, ex-soldiers -so -ex na may baril, tapos takot kang mamatay, walang mangyari sa siyudad mo. You have to, maraming problema na nakatago, ma'am, na hindi natin nakikita. N nasa, na, nasa undercurrent yan. Hindi natin nakikita yan. Sino po ba yung mga yun? all over. Mayors. All over. Hindi ko masabi Just for the record again, Mr. Chair, and with thanks to Senator Villanueva, unacceptable na sabihin ng isang dating presidente or kung sinabi ninyo noon nung presidente kayo na ang sino mang suspect, maliit man, malaki, mayor, na suspect sa drugs ay dapat patayin kasi may due process po. Salamat uh, kayo, Mr. Chair. Salamat, uh, Senator Villanueva. Mr. Yan Mr. yan ang that is my stand. If you do not agree with me, I'm sorry. But I'm dealing with a serious problem of my country. Hindi mo madalas sa pakiusap yan. Sabihin mo, putang inahuminto ko pag hindi tutudasin kita. Yun ang lalo ng pulis. Putang ina itong mga pulis. Pagka pulis, pumasok yung pulis. Ito. Hindi mo sabi, huy pulis, huminto ka. Puntahan mo yung pulis, sabihin mo, eh mga pulis, kung mga tao na, na harapin ko o let us be, labas na lang natin yung, pati yung lungguay pero Paano Mr. Ako? Chair, if, forgive me for interrupting. Hindi patuloy mo buo ako. Sorry sir, Mr. Chair, ma, baka Ms. maaring ang resource person tumigil magmura, kasi bahay natin itong senado eh. Salamat ka ayong Mr. You. Chair. Thank you, uh, hindi, hindi thank you. Mr. President, yan. Mr. President, sir, excuse me sir, uh, I am relating uh, a conversation. Yes, I am. Natniyad <laughs> po na gumura. Mr. President, sinasabi okay. ko yan kung ano ang sinasabi ko doon sa Correct. tao. Klaro na po yun, Mr. President, na when you relate to the police uh, officers, may kasamang mura. Pero, pero okay na, claro klaro na uh, po yun. We, pero, pwede pero, na natin, uh, pwede na natin hindi ulit-ulitin, na Mr. President. Hindi kung, lang, kung lang, lang. Kaya, papatayin kita. Hindi Ay. lang ako magmumuro sa... <laughs> okay. Iwasan lang po. We try we try our best na iwasan na po. Ano may naintindihan po.